Hi mga Badii and welcome sa aming YouTube channel! So today's video mga Badii ay mag-reaction video kami mga Badii sa kanta ni Wilbert na ang title ay Langga! Langga. Ikaw lang. Sa official video niya ni mga Badii. So Yes. mag-reaction video kami Badii dahil merong mga nangyayari na magaganda doon sa video ni mga Badii. So yun, dahil crush si Angela so you know the At Lodi ko si Zainab. Arata! Let's start mga Badii. Naliguto eh. Wala pa gani. Pero nice mag-review. Dabaw ni ba? Sa Dabaw ni. Sa Dabaw lagi ni. Gawag kay Wilbert. Look. Isa ni. Oh. ayos kayang kan ni mga Badii. Ako din si Zainab pa kay sa tanong. Tapos ang concept sa iyang pamorma mga Badii, kinaraan kay mga Badii. Kinaraan tao. Pormahan wala ti. Mga pinag ano kayo Karada siya. na marag harana ni siya style. Filipino Style na harana. So let's go. Uy. Ayaw. Bagay juga sila no? Langga! Ang smell mga Tinood kayo no? Pag si Wilbert ba no? Bagay guys lang duha yung mga din no? Ay, kapakayo dito ko, Lodi. Ayos mo kayong lyrics ha? Matao ko. Oh, tinaraan din ba? Filipino style di mga Badii. Inspirado. Dati, nga na ilahang kaal, ginabuhat sa mga Pinay, pero karon wala na. Digit Sa ka naman. social media na munguyab. Yeah. Mga sayang lang ba? Cute si Zena. Ayos sila. Taas kay ilong si Kuan ba no? Sino naman duho? Wilbert no? Wilbert. Taas lag ilong no? Dahil. Baka smile mo, tinood. Wow! Nga na ba? Nakaraang harana oh. Dati. Dating harana, nga na yung mga Badii. Sa bintana lang yun ang babae. Dili sa portahan. Dili uga. Oh. Oh, dito ya. Yeah. Bisdak. Yeah, bisdak din kayo lang. Okay man yung mga artista si Kuana? Zainab, no? Okay siya yung mga Hindi ko artista. masigay. Grabe lang guys. Gusto nyo guys like chemistry mga Badii. So, si Angela, grabe niya ka fall in love kay Oh, yeah, pa dyan, stop para makakuan kayo. para maka-istorya. Dili mo na ma-distract ka. Makabitin. Ibitin yun na siya, bitin mo. Stop na to. So, let's go.
Basta ikaw ragyod isa. Oh, mahal. Oo, nagka tikling. Tikling. Tinikling dahil, tinikling. Tikling na ba dito? Tinikling dahil, tinikling. Tinikling mo. Mahal ka lang dyan. Kinaraan niya sa'yo. Ayos no? Galing ba? Galing yung ano yun. Nahilagay sa modern. Ano na? Pero modern na siya una. Oh my gosh! Hindi ba? Nagisan niya si Wilbert. Awa. Oh, diyan naman siya. Sana all. Wow! Kilig match kayo. Pinahanap pa. Hindi ka kadaog dahil. Ang duha, di ba? Basta mag-uban, gabi. Bagay na sila ng bagay. Super. Yeah. Ulo. Hindi na lalim na lang pagkuhan. Gusto dyan ay maghimog ko ano. MTV. Music video. Chancing game mo. No, makamiss ang Philippine kuan ba? Philippine. Ito ang Filipino na kuan. Kanang the way sila manguan baka nang manligaw mo. Akyat o ligaw sa mga Pilipino. Kasi lang sa uno. Ayos kayo. Good job. Ayos kayo na Tinood lang. Fan kayo ko sa WilZeb. Tugod pa lang sa ilahang 24 jowa challenge. Grabe. Mapasa na. Baka. So, na-stop lang sila tungod kay si Kasta Click kaya magsalas-salas. So, kaya wala naman si Kasta Click. So, bye, Kasta. Yes. Balik na WilZeb! Yes! Kaya, Kaya mo kayo yan, sikan. okay lang. At least. Magbulag na daw sila. Sila na lang. Sana. Eh, kung asa happy si Zainab, support mo. Hindot yun Si kayo. Gabi hang ka-genuine dyan. Love kay ni Angela dyan si Zainab. Mahal. Mahal na mahal niya Kita. Sana all. Isa to yung sagot nila. Langga! Kaya ako. CJ! Emotional, damn it! Sakit kayo Joke lang. sa akong heart. So, yun na nga mga bali. So, napakaganda ng kanilang MV. So, panoorin nyo sa hindi pa nakapanood. Napakaganda talaga. Kikiligin kayo pag nanood nyo yun. Kung hindi nyo napanood yun, huwag nyo panood. Panoorin nyo mga bali. Super nice. Joke lang. Yes. So, taga Davao, binala si Kwan. So, hi Wilbert. Taga Davao rin kami. Taga Toril. KineMaster. Meet and greet. Mamit ka naman, hindi makapapicture. Charot. Picture siya sa inab. Yeah, so yun na nga mga badika. Kung nilo mapagod na. Sige lang na lumag. So don't forget to subscribe na our YouTube channel mga badi. Please support us. And thank you so much sa nag-support sa amin. So yes, thank you kayo mga badi. Now don't forget to like our videos and share and click na bell para kayo ay updated sa aming video. So, bye! Wala pa nga. Like everything you do, Do it with love. Hindi niya ako, wala pa niyang ipistorya mga badi daw.